Hala, ba't ka nakapaa? Hoy, Danny boy. Why are you barefoot? Mukhang ano daw? Kailangan kasi namin planuhin yung buhay namin. Hello! Happy Wednesday, guys! Very hectic Wednesday, but it's alright. Natapos ko lang mag-edit. Tingnan nyo naman yung aking working area. Paperworks everywhere. Mamaya, I'll spend time like doing visa stuff. Katapos ko lang kumain ng lunch. Nag-workout na din ako kanina. I have my workout gear underneath. Sinuot ko lang ulit yung pantulog ko kasi hindi ko na siya ulitin mamaya. Magsusuot sana ako ng t-shirt. Sabi ko, sus, aksaya na naman ng t-shirt kasi magpapalitin ako mamayang gabi. We have dinner tonight kasama ang girls. Wala si Lyra kasi umuwi na siya, guys. She, kailan ba siya umalis? Kahapon. Umalis siya kahapon. And I think nasa Pilipinas na siya ngayon. I'm not sure. But I just finished lunch. Mamaya pa kasi ako maliligo kasi yung dinner namin, 7. Tapos pupunta ata dito si Tony, tapos magkasama kami papunta doon sa dinner. Maglinis lang tayo. Ito, yung counter. Tapos, doon burner. Linisin lang natin sila para maaliwalas ang aking paligid before ako mag-asikaso ng pang-visa. Yung mama ni Dan at saka si Pete, tinulungan nila kami kasi nga kailangan namin ng witness nga ng aming relasyon. So, sila yung mag-fill out ng statutory declaration ba yun? Yeah. So, may dalawang forms kasi na kailangan i-fill out. Tig-iisa sila and kailangan din siyang ipa-certify sa like Justice of Peace or yung mga tao na pwedeng mag-certify. Buti na lang meron silang friend na JP. So, sila na gumawa. Binigay namin sa kanila yung form kagabi. And pinatry ko sa kanila yung mushroom na may cheese na binake natin kagabi. Nagustuhan nila, guys. Pero tapos na naman sila mag-dinner. So, sabi ko, try nyo kasi may natira. Yung nakain ko, diba? Sabi ko sana 3 or 2. Isa lang yung nakain ko, guys. Kasi ang laki ng mushroom. Pero kumain ako ulit ng ibang dinner. Maaga pa naman, 1:15, tapos nakatapos na ako ng isang video. Maaga ako nagising kanina. I'm just checking kung ready na yung video para mamaya. Ako nakaschedule na ba siya and all. So, maglinis ako. And then, we'll take care of the visa requirements. Let's do this. Hello, guys. Kakatapos ko lang maligo and nagbihis. Final na siguro ito. Ilang beses ako nagbihis kanina. Sabi ko magde-declutter ako ng, like, malupit talaga na declutter. Kasi ang dami kong mga damit na gusto kong suotin. Pero kapag tinry ko na sila, parang sabi ko, iba. Or baka, like, sobrang nagmamadali lang ako na yung pagtatry ko ba is parang, like, I should stop justifying. Nakakasakit ng ulo. Malapit na ako matapos sa visa. Yung kailangan na lang is yung kay Dan. Meron siyang kailangan i-fill out. Tapos yung dalawang statutory declaration forms na nasa mama at saka sa stepdad ni Danny Boy. Ay, nako. Brows. I am still using my Detail Make Brow. Yung luma, guys. Sayang kasi. Pero may bago na ako. Thank you, Miryu. Miryu.ph. Hindi sila nagbebenta ng Detail Make Brow. Binigay niya lang sa akin. Personal gift niya sa akin. Thank you so much. Kung hindi ako nagbigyan nun, hanggang ngayon wala akong ganyan. Or wala akong ganito. Kasi hindi man lang ako tumingin sa makeup dun sa Pilipinas. Grabe ka-hectic ang buhay ngayon, guys. Ang daming ganap. Which, like, you know, we are grateful and very thankful. And hindi ko man to sinasabi sa inyo all the time. Pero, thank you, guys. Thank you so much. Hindi man lang ako nakapagpasalamat sa inyo. Pero I thank Him all the time na I have you all. Alam niyo yun? Drama. Arte-arte. Are you naked? No. Kala ko nakahubad na naman siya. Dadaan-daan na naman siya sa background ko. Tapos baka makalimutan ko ma-edit out. So, si Tony pupunta dito ng 6:15. May dinner pala kami kasi sila man ay nandito kasi may tournament yung mga bata. And alis na ata sila bukas. So, parang ano lang ba, catch up dinner lang. Yung dinner natin nung, kailan ba tayo nag-dinner? Linggo. Sobrang biglaan lang nun kasi si Lyra nga aalis na. So, may emergency catch up na pa-dinner. Kaya lang, si Kat hindi nakapunta nun kasi wala, may trabaho ata si Neil. So, ngayon, si Lyra naman yung wala, pero si Kat
Nandun si Kat. Nilalagyan ko ng ganito, Benefit Gimme Brow. Kapag gumagamit ako ng Detail Make Brow, kapag brow powder yung gamit ko ba. Nalagay ko siya nito para mag-set lang. Yung nasa mukha ko is ito lang. Collagen cushion. Inuubos ko siya guys kasi sobrang malapit na talaga siya maubos. Yung may SPF 50. May nag-message sa akin sa Instagram. Nagtatanong kung ano daw yung foundation ko. Hindi pa ako nagpa-foundation. Hindi na din ako nagko-concealer. Kasi noon nagko-concealer ako, diba? Pero walang foundation ngayon. As in, wala na talaga. And I'm happy kasi unti-unting like kumukonti yung makeup na nilalagay natin sa mukha. Si Don tapos na maligo. Ang bilis niya. Kakarating niya lang. Naligo siya agad. And nakabihis na ata siya guys. Ready na siya. Kailangan ko pang ayusin yung buhok ko. Wait, so gamitin natin yung bago kasi wala na siyang nalalabas na mascara. Uy. Heroin make pa din. Pero bago nabili ko to sa Japan. Sobrang busy nila ngayon. Grabe. Sobrang dami niyang ganap sa buhay. Okay. Maybelline again. Iko-combine ko yung Amazonian. At saka yung, actually no. Ruler lang ako. Yeah, iko-combine ko. Amazonian at saka yung ruler. Papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko pag combine sa kanila. So, ito, nilalagay ko siya sa outer corner. Yan, sa outer corner. Tapos, ginano ko lang yung lips ko. Tapos, maglagay ka nito. Sa gitna. Tapos, ganyan. Tapos, i-spread gamit yung iyong finger. I-spread mo lang yung ruler. Tapos, magko-combine na siya ng maayos yung ruler at saka yung Amazonian. Linisin mo lang yung edges kasi kapag nag-set na yan, wala nang balikan. Ayan yung combination niya. Hindi pa siya nag-set. Kapag nag-set siya, mas magiging darker siya tingnan. And, I like it. Okay. I am done with my face. Yan lang. Tapos na ako sa face, guys. Let's take care of my hair. Yung contacts na gamit ko, hindi ko alam kung ano to. Pero, okay na ba yung lips ko? Hindi ba? Kalat? Okay na yan. Okay na yan, okay na yan. Kasi na-air dry na yung buhok ko. So, most of it dry na. I-blow dry ko pa din siya. Pero yung cold na setting. So, wait. Ayan. Pinakababa na setting. Tapos, cold yung ano nito. Yung labas na hangin, hindi siya mainit at all. I have less than 20 minutes left. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized. Ayan. Ginamit ko yung middle setting, guys, kasi na-realize ko na I have less than 20 minutes left. Okay, and then isi-straight ko yung buhok ko. By the sounds I'm breathing in, hold tight, chemicals collide, hold tight. Ayan, tapos na ako, guys. Nagpalit na naman ako ng pants. Kanina naka-brown ako na parang wide leg. Sabi ko, parang uwi-uwi ko naman. Pinalitan ko siya ng jeans lang. Denim jeans from H&M, belt from Supre, top from Yes Style, Fendi bag, and yun lang. Yun lang, guys. I'm almost done with the visa. I just need your statutory stuff and then your moms and Pete's. And That's the JP as well? for you? I'll double check. I don't think so. Okay. Yeah, but I'll double check. I want to. That's alright. Check out of the what? Yeah, try. Tingnan yung buhok ni Don, guys. Ang light. Okay. Yeah. Now we can. Yung buhok niya kasi, very dark brown. Tingnan niyo kung gaano ka-light yung buhok niya. Hala, babe. Your hair is orange. Sure is. Just kidding. It's not orange. But it's definitely lighter. Hindi ko pa naman yan naayos kasi yung tatakpan lang sana namin is yung mga grays niya. Pero grabe, kumulay talaga yung lahat. And ganyan siya, guys. Hala, ba't ka nakapaa? Hoy, Danny boy. Why are you barefoot? Red Horse Man. Agoy. Dito na kami, guys. Yung park namin medyo malayo. Yun si Tony. Okay.
What time is it? 7? Dito na kami sa loob, guys. Buti na lang pumila na sila. Hi guys! Kasi ang haba ng pila kani. Uy, nawawala yung cellphone niya. Busy siya. Ang haba ng pila. Umabot sa labas. Grabe. Buti na lang, nandito kami. Nandito sila pala. Maaga po dyan. Oo, maaga kayo. Si Tony, oh. Nanisi. Maganda to, malapit sa pagkain. So, dito na lang tayo para, ano ba, harap-harap tayo. Harap-harap tayo ba? Diyan, yung iba, dito yung iba na babae, tapos yung lalaki dyan. Para hindi tayo mag-ganon-ganon pag nag-uusap. Dito tayo, Day. Ali, say hi. Olo, kaigat. Alam mo, sinasabi niya na. Ano? What's that? Sassy sassy. Decide. What did... Australia. Tinuruan ko na siya, guys, na from Australia para mini-miss you. Baba, say that again. Ako po. No. Come on. No, say something. You will join mini-miss you. Come on. Louder. Louder, I can't hear you. Come on. Silent mode siya ngayon, guys. Silent mode. Do you say from Australia? Yay! Yay! Natapos na siya, hindi ko narinig. Si Veronica, pasalihin din natin. Nanonood ka ng Mini-Miss You sa Showtime? Pasalihin mo yun kaya itong dalawa. Pasalihin mo itong dalawa para makausap sila ng Yorme. Ay. Shy naman kasi talaga siya. Nagmana sa mama niya. Hindi shy. Sa papa pala, sa papa. Wow. Minsan. Wala, bakit sila may drink naman ay tayo wala? Ikaw wala kang baso. Uy, nandun yung dalawa. Kawawa yung Danny Boy ko, hindi pa kumakain. Oh, good. Nice. Alright. Pagkain. Ay, ito. Ayan, gusto ko yan. Rice is life. Kasi yung plato. Ito pala. Ito plato man ay. Oh. Rice is life. Kapag nasa public ako, hindi ako nagdadala ng tripod kasi nahihiya ako. Paunti-unti lang. Lugi na naman ako nito. Dito tayo. Char naman talaga, may ganyan. Kuha ako isabi. Isa lang. Tinan nyo yung plato ko. Nakakahiya naman kasi hindi din naman mauubos. Ano nandito? Ang dami nilang pagkain dito, guys. Maya na nga ulit. Puno na yung ano ko. Ano to? Caldereta, charot joke. Which one? This one? Okay. Coke or Fanta? This one? Okay, raspberry. Okay. Good. Good? Nakikita ko sila, Mark. Nandun man ay. Oo, pero malayo sa pila. Ay, okay. Kaano si Aliyah? Ito yung food ni Holly. Holly, baba. Hello, pang ilan na yan, Dan? Dessert niya. Alam mo na parang unahan mo kay Dan. Para lang yung May dala si Manay. Bakit ganyan? Walang walang sauce? Ganyan. Oo, ganyan. Ganyan lang. Hindi ko pa naman bakit? Sabi namin, bibigyan namin sa kaya naman daw sa'yo. Ganda daw kasi ng itsura ng muscle. Ano? Dumisa ba? Ang dumi ng isip niya. Mukhang ano daw. Grabe, bibig ko. Oy. Ano niya? Wow! Sa kanya talaga? Sabi, yan din yung sabi ni Manay, parang sa'yo daw. Parang ano ni Katerina? Bakit nakita na ni Manay? Nakita mo na? Nabuang! Ano pinagagawa niya? Uy? Tapos may buhok. May buhok.
May buhok, tay. Nasa dulo, may buhok. Guys, nandito na pala siya. Tapos na siya kumain. Tapos na. Wow! Alis na kami, guys. Magsasara na. Bye! Magsasara na. Tingnan nyo, oh. Wala ng tao. Ay. Wala ng tao. Magsasara na sila. Hala, hindi na tayo magkikita? Hindi na ako ng Pinas. Oo nga, uwi siya ng Pilipinas. I'll see you when you get back. Sabi niya. Okay. Ay, hindi ko alam. That's if we come back. naman kami sa weekend. Oo nga. Oo nga pala, weekend. Sige. Bye-bye. Oh yeah. Weekend, uy. May weekend pa pala. Bye-bye, Baba. Uy. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Come on. Kano? Did you have Tito Dan? Bye-bye, Baba. Lisa, did you have Tito Dan? Hindi na pupunta sila. After that one. She wants to hug you. She wants... no hug. Bahay na kami, guys. Pinapakinggan ko lang yung showtime. Let's go. Hindi ka siya kakapagod. At least, napaglabas-labas tayo, no? Iwas sa stressful na bahay. Kapag pumupunta ako dun sa lounge, grabe na stress ako sa dami ng paperwork na nandun sa dining table ba. Mayroon akong gustong itry na skincare do. Wait, saka kunin ko lang. Lagyan ko lang to ng Meron akong skincare na gustong itry. Ito guys, lifting stick. A special lifting stick derived from the principle of the Gua Sha massage. Contains peptides and collagen which has anti-aging effect. So, nakaka-firm daw siya ng skin. Ngayon siya, oh. Meron siyang drawing dyan kung paano mo magagamit. Ganito yung itsura niya. Massage lifting stick. Ganyan siya. Ayan. Tapos, hindi ko muna siya gagamitin sa mukha. Kaya maghugas muna ako ng mukha. Pero ganyan siya, oh. Imamassage mo lang daw sa mukha mo ganyan. Tapos malilift daw yung mukha mo. So, gusto ko siyang itry. Matagal na to dito, eh. Hindi ko pa siya natatry. Kailangan ko basahin ng mabuti yung instruction nito. Meron naman ditong drawing. Pwede din siya sa neck, ganun, oh. Meron dito sa drawing, may mga arrow kung sa may tapos yun dito, pababa. Try ko kaya yan. Kailan siya gagamitin? Gusto ko malaman kung kailan gagamitin, like after moisturizer or before ka maglagay ng moisturizer. Wait, saka tatanggalin ko lang yung makeup ko. Yung lipstick ko, oh. Diba, nandito pa din? In fairness, nakadalawang plato ako ng pagkain kanina. Tapos may dessert pa. Yung dessert ko pala hindi ko napakita. Prutas lang. Watermelon at saka yung rock melon. Yan lang. Lugi ako sa mga ganyan. Buffet. Kasi tinitingnan ko pa lang nabubusog na ako sa dami. Hindi ako sanay na sobrang daming putahe. Okay na ako sa isang putahe lang. Doon lang ako mag-focus. Tanggalin ko lang yung makeup ko, yung mascara ko. Si Dando. Dinala niya na naman sa kwarto yung mga papeles. Sabi ko talaga sa kanya, kasi pagdating niya galing trabaho, kinausap niya ako about na naman sa kailangan kasi namin planuhin yung buhay namin. Kailangan namin planuhin yung buhay namin now na, like, totoo na talaga, like may lupa na. So, kailangan na namin planuhin anong gagawin namin dito sa bahay na to. Ibebenta. So, sobrang na-overwhelm yung utak ko sa lahat ng impormasyon. To sabi ko, wag muna, pwede ba? Kasi sobrang, meron pa akong visa na kailangan isipin. Tapos ito pa, parang kailangan pa ba natin kailangan kasi namin na mag-decide kung anong gagawin namin. Kung maghihintay ba kami na mag-build yun before namin to ibenta or ibenta na namin to. Hindi pa namin alam. Sobrang ayoko muna siyang isipin kasi nasistress ako. Kailangan kasi i-weigh kung saan kami mas hindi like sobrang gaganon-ganon lang ng pera ba. Ay, naka. Kasi wala na kaming pera gaganon. Ang art, yabang-yabang gaganon-ganon ng pera. Wala parang pera gaganon. Yata.
So sabi ko, pwede bang wag muna natin yan pag-usapan kasi kagabi nag-open up na naman siya. Tapos yung pinag-usapan namin, ang tagal na naman namin nakatulog. Tapos yung parang kapag, alam mo yun na parang sobrang lito pa din ng utak mo. Kasi hindi pa kami makakame up ng desisyon. Hindi naman basta-basta. Like, oh, ito yung gagawin natin. Kailangan talaga namin siyang pag-isipan over and over and over again. Weigh everything out. And see kung ano talaga yung best na gagawin namin. And, ayun, natulog ako kagabi na like lito. Tapos, kanina, kailangan ko mag-focus para sa visa ko. Kaya nga gusto ko nang tapusin yung visa agad-agad eh. Kaya lang si Dan, meron siya kailangan i-fill out. Yung kanya na lang hinihintay ko. Tapos yung sa mama niya din at saka kay Pete, kailangan ko din yun hintayin. Kapag natapos na silang tatlo, dire-diretso na yung sa part ko. Pero yeah, gusto ko muna matapos yun before ako dito. So kanina, nung umuwi siya ng bahay, may idea na naman siya. So sabi niya, oh, itong gagawin, ganun-ganun. Tapos sabi ko, pwede ba muna natin yan pag-usapan? I-enjoy muna natin yung dinner. Kasi ayokong pumunta sa dinner na yun lang yung laman ng utak ko. Sobrang nakaka-stress. Sabi ko parang technically ha, wala pa nga tayong nasisimulan. Pero ganito na kagulo. Magulo sa utak. Ayan. Buti na lang talaga, sobrang swerte ko na siya, sobrang hands-on niya talaga. As in, detalye, sobrang detail, sobrang planado. So, yan din yung maganda sa kanya. Yung problema lang is, hindi naman siya problema. Parang may nakaka-stress lang minsan. Grabe kasi siya mag-communicate talaga. Like, lahat talaga sinasabi niya sa akin. So, lahat ng mga naiisip niya, sinasabi niya sa akin. So, ito naman yung utak ko. Sabi, parang hindi kaya. Hindi kaya ng utak ko. Sabi ko, hinahinay lang tayo. But I appreciate ko naman. Ayoko naman napigilan siya na huwag mong sabihin sa akin. Sabi ko, pwede break na muna. Enjoy muna natin yung dinner. So, feeling ko after ko mag-skincare, pag upo ko dun, after ko kayo kausapin, wala na. Simula na naman tayo sa ating brainstorming. Matagal na naman ako makakatulog. Ilang araw na ako hindi nakakatulog ng maaga. Wait tapusin ko lang tong aking makeup, guys. Tatanggalin ko lang. Tanggal na naman eh. Wala na yung brows, wala na yung ano. Maghugas lang ako ng mukha. And then, ewan ko hindi ko na nga muna itong babasahin. Kapoy na. Puno-puno na ako kota na ako sa basa today. Dami ko na binasa kanina din. Sumakit nga yung ulo ko after ko binasa yung mga, like, ang dami kasing pages para sa visa. Matapos ko lang yun. Okay na talaga ako. Mask na naman tayo, guys. Ito yung kay Dan. Nakasuot na siya ng mask. Red ginseng. Tapos yung akin. Ito na lang yung akin. Freeman Beauty Infusion. Feeling ko bigay ito ni Tita Sexy. Parang naalala ko Freeman. Tama ba ako, Tita Sexy? Pero thank you. Brightening sheet mask. Yan yung akin. Guys, ilang minuto na lang okay na tong mask ko. Gusto ko na matulog, kaya lang si Dan na naririnig ko yung nagme-measure siya. Meron kasi siyang pang-measure ng mga lugar, yung laser lang. Tapos tumutunog siya. Buong bahay ata mini-measure niya, guys. Kasi meron na naman siya nakitang plano na pagbabasihan niya. So, non-stop talaga siya. Ingay-ingay ng kanyang laser. Kapag nagme-measure siya. Anyway, ilang minuto na lang. Tatanggalin ko na to and I will do my best to sleep because it's almost 12 and gusto ko matulog at least before 12. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan niyo yung vlog. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Thank you. Mwah.